GMA Synergy proudly brings you your Rise Up Stronger NCAA Season 96. Ngayong linggo, we witness a historic moment in Philippine sports. Nagawin ang first Olympic gold medal para sa ating bansa, ang Filipina weightlifter at De La Salle College of St. Benilde student na si Heidelin Diaz sa 2020 Tokyo Olympics. Kaya on behalf of your entire NCAA community, we salute you, Heidelin. Sa panahong may hinaharap tayong matitinding pagsubok, your victory is giving us so much hope and inspiration. At dahil dyan, maraming salamat. Thank you, Heidelin, sa pagbigay karangalan para sa ating bansa. Pero bukod sa victory ni Heidelin, we made another historic record sa Olympics dahil for the first time since 1932, mag-uuwi ang pambato natin ng more than one medal. That's right, sa araw na ito, nagaganap ang semifinals match ni Nesty Petesio sa boxing kung saan sigurado na siyang mag-bronze. Pero syempre, nagdadasal tayong lahat na sana umabot hanggang gold ang kanyang finish. Sana nga, Martin, but of course, manalo, matalo, proud na proud pa rin tayo sa lahat ng athletes natin. Kaya nga, since Monday, we are celebrating Pinoy pride in sports dito sa Rise Up Stronger. This afternoon, may mga kasama ulit tayong mga atleta who brought honor to our country on the world stage. Pero bago natin sila kilalanin, siguro nagtataka kayo kung nasaan kami ni Sophia ngayon. Di ba? Ibang ibang scenery dito sa NCAA Season 96. Nandito kami ngayon sa Victoria Sports Tower because today, you will finally see an intense action on the NCAA court dahil sisimulan na natin ang Rise Up Stronger All-Stars of Volleyball and Basketball Skills Showdown. I'm sure na-miss niyong lahat yan. Kaya tumutok lang kayo sa Rise Up Stronger hanggang next weekend dahil magbabalik sa NCAA ang ilang alumni players to represent their schools in our exhibition games. We will begin with volleyball kung saan magpapagalingan ang 10 alumni athletes in showing off their volleyball skills. Abangan niyo yan later in our show. Pero sa ngayon, ipapakita muna namin ang aming shoot sa NCAA Studio of Champions kasama ang ating mga bisitang Pinoy Sports Pride. Simulan natin sa isa sa heroes ng ating silver medal finish sa volleyball in the 2019 SEA Games. Let's meet Bryan Bagunas. Isa sa highlight para sa Pilipinas ang pagkapanalo ng national team sa volleyball laban sa defending champion na Thailand. Dahil dito, nakasigurado ang Pilipinas ng silver medal finish, ang kauna-unahang pagpasok ng bansa sa finals sa loob ng 42 years. At di maikakailang napakalaking bahagi ng panalong iyon ay ang spiker na si Bryan Bagunas. Hindi lang sa tindig, kundi pati sa bangis sa paglalaro. Sobrang nakakamangha ang galing ni Bryan na inimporta siya ng kupunan ng Oitamiyoshi para maglaro sa Japan. Ngunit maski sa ibang bansa naglalaro, nananatili siyang bahagi ng national team at bukas sa tawag ng katungkulan maging kinatawa ng bansa sa larangan ng volleyball. Tunay na may pusong Pinoy, Bryan Bagunas. We are very honored to have here in the NCAA Studio of Champions isang true champion, Bryan Bazooka Bagunas. Welcome to the show, Bryan. Thank you. Palakpakan natin si Bryan. A legend in the sport of volleyball. Kamusta ka? Okay lang. Bryan, pag-uusapan natin yung karera mo sa sports so far. Nagsisimula ka, I understand. Una, nagbabasket ba? Yes po. Basket ka muna, tapos nag-transition ka to volleyball. Pero in between ba, ever, na-imagine mo yung sarili mo na makakapag-varsity ako, makakapag-national team ako, tapos makakapunta ako sa ibang bansa to represent my country? Actually, hindi eh. Kasi yung high school ako, yung 4th year high school ako, doon lang talaga ako nagtuloy-tuloy mag-volleyball. Then, ayun nga, yung pagkatapos ng palarong pambansa, bala ko talaga hindi maglaro. Then, yun nga, talaga mag-aaral lang dapat ako. Then, yung coaching staff ng university ko dati, pinuntahan ako sa bahay. Then, doon nila ako na-convince na maglaro. Then, di ko naman in-expect na, yun nga, abot ako sa ganitong sitwasyon. You were hailed as one of the heroes of SEA Games, not just for volleyball. Ano naman feeling doon?
Sa akin, syempre, kung tinuturing ako ng mga ganun ng mga fans, syempre, sobrang saya ko kasi, ayun nga, na-represent ko yung Philippines. Then, ayun, after 42 years, naka-silver ulit yung men's volleyball. Sobrang sarap sa feeling. Lalo na sa men's volleyball, tumataas na yung talagang exposure niya dito sa Pilipinas. Yun, oo, babanggitin ko yun kasi magandang point yan. Usually kasi pag volleyball sa Pilipinas, mas sikat Yes. talaga yung women's. Women's talaga. So, mas nabibigyan ng exposure, mas napaprioritize. Tama. Pero sa tingin mo, nung nag-silver medal kayo, ano yung naging epekto nito? Nung naramdaman mo ba yung epekto na yun? Sa akin, sobrang laki kasi ayun nga, binibigyan na ng chance yung men's volleyball na mapakita yung galing ng men's volleyball dito sa Pilipinas. Then, ayun nga, sinisimulan nila ngayon na mag-compete kami sa ibang bansa, pinaplano na. Talagang malaking bagay ito para sa amin kasi ayun nga, unti-unti nang umaangat. Then, sana magtuloy-tuloy lang. Then, para mas maraming volleyball athlete yung magtuloy-tuloy din sa pangarap nila. Pero eto na nga, may question ka because we heard you were injured. Ano ba nangyari? How did this happen? Ayun, Naku, marami kakabahan dito. Oo Ano nga. ba yung injury mo? Oo nga, ano yung injury mo? nung last game ko sa Japan, as in last game na yun, doon pa ako na-injured. Then, ayun na, sobrang sakit nung nangyari sa akin kasi last game na eh. Oo, kasi gano'n yung uuwi na lang ako noon after na MCL ako yung findings doon. Ayun. MCL injury. Paki-explain. Sa Paki-explain. tuhod yan. Sa tuhod. Ligament. Sa May tuhod. fear. And you underwent surgery para Yes, doon. Pero sa ano lang naman, minor injury. Minor. Minor Injury lang. yun. Dito mo, last game Last na yun. game, oh. he pushed himself to the last Natsambahan game. pa, no? Ano ba yan? Sayang. But still had a good run. So maybe you can give us some tips kung ano ba dapat gawin agad when you get an injury like that. Oh, syempre yung unang-una yung price daw kung tawagin. Yun yung protect from the further injury. Then yung ice to relieve the pain. Then yung compress. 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 Parang babandage, ganon. Then yung elevate para to prevent yung swelling. Brian, pwede mo ba sa aming i-demo, yung price Sure, dito sige, sa oo. studio natin? Okay. Para makita din ng mga kapuso natin na nanonood din kung ano bang nangyayari talaga dito. Meron silang visualization. Ayun, Sige. sige. Apparently ako po yung magiging dummy. So, Oh, no! ako po. Sige. Athlete. Eto. Ayan. So, Una. sige. Latag muna natin. Latag Kunwari, muna natin, parang injury mo Oo, sige. Tuhod. Bagay mo Tuhod, yung tuhod. MCL and Then, ayan. ACL. Ibang part siya ng tuhod. Oh, Ayan, ore. parehas pa, right side din Right side din. Oo. Ayan, right side. Parang injury mo talaga. Ayan. Bawal ko yan. Ayan. Ayan. Oh. Paano? Dapat binuhat mo siya. Ayan. Kasi injured siya. Dapat Hindi. kinarga mo Hindi, siya. kaya na yan. Ayan. Pag player, matibay yung puso niyan. Ilalakad pa rin yan. Una, tapos. ice muna natin. Okay, Tas ganyan. naka-ice yung tuhod. Then siguro every 5 minutes, rest, ganun. Okay. Tapos, after, yung bandage, parang kukompress natin. Pa-bandage na. Oo. Pero hindi ko na itatali, no? Sige. Ganyan Try na lang. lang oo. itali mo. Yan, Oo, ganyan. Tapos, after that, elevate natin. So, To prevent elevation. swelling. So, kailangan meron ka upuan, Oo. Parang lalapit. So, kailangan nakahangtong Oo, naka-injured nakahang. area. Then, nakano lang. Ayan. Pinakahuli natin, i-elevate dito, pero protect muna, rest. Ano yung ice? Oh, ice. Ice. Oo. Tapos compress. Compress. And Tapos then, emergency room. Elevate. Hindi mo naman. Hindi emergency room. Huwag mo muna Ako, rektahin. pag may nararamdaman ako sakit, emergency room agad. Emergency! Hospital na agad, diretso na. Pero that's really good info to know. Exactly. I never heard of that kahit as a fan of sports, never ko narinig na yan pala ang dapat gawin and may parang little hack for you to remember what to do. So Kaya lagi thanks for tayong sharing. may naka-standby na nasa first aid team Yes, or at tama, least tama. medic, Oo, di ba? medic. Para ma-assist yung mga player natin. Yun. Thank you so much, Brian. Pero after first aid comes recovery. At yan naman ang isi-share sa atin ni Brian. Maya-maya lamang when Rise Up Stronger returns. Here's still with SEA Games silver medalist for volleyball, Bryan Bagunas. Kanina, we were discussing about your injury, Brian. Now, a couple of months after being injured, usually
kapag tapos na yung surgery, tapos na yung yung kumari makakas ka for a couple of weeks, ipapa-therapy ka or i-rehab ka, 'di ba? Para maging bumalik yung dating yung dating forma nung mo na injured na part. Yun. So ikaw naman, ano yung proseso, paano mo pinapalakas yung tuhod mo ulit? Kasi it's been months from that injury. I understand na ito yung pinagdadaanan mo ngayon. Demo ka na? Sige! Sige. Go, ano yung mga exercise mo? Yung sabi ng coaching, conditioning coach ko, una, to activate yung muscle daw. Okay. Then para bumalik yung lakas. So imagine lang natin may wall squat, nakaganon lang. Then like 1 minute. Tapos after that, yung imagine na rin natin may upuan. Then squat 1 leg. 3 seconds down. Then 2 legs up. Para Ganun saan lang. yun? To activate the muscle. To activate the muscle. Parang lumakas ulit. Kasi, di ba pag na-injured, humihina yung muscle. yes. Then, may isa pa. Ito. Siyempre, nasa bahay ka, while quarantine. Ayan. Merong tayo. Pwedeng-pwede to sa mga nasa bahay lang din. 1 leg RDL. Parang ganito lang. 3 seconds down, then up. Ganun lang. Kasi Parang both side, 8 reps. Parang ganun lang. Then, ayun. talagang putting pressure lang talaga on kasi the injured part. Bawal mong pwersahin yung muscle kasi yun yung na-injured. So, parang dahan-dahan mo ibalik yung lakas. Then pag lumakas na, dun mo ibabalik yung mga weightlifting, gano'n. Yung, kumbaga, regular activity. Oo. And ito, aside from being part of the national team, import ka rin ng isang club sa Japan. Yes. Paano nangyari to? Kasi yung university ko dati, National University, nagti-training camp kami sa Japan. Okay. Sa Japan. Pumunta yung isang team owner, yung club team ko. Pinanood ako. Then kinausap ako, yun, doon nag-start. Grabe naman yun. Ganun. After ko graduate, dumiretso na agad ako doon. Na-scout ka lang habang training. Parang yan yung pangarap ng mga players ngayon pag nag-training abroad na ma-scout lang din sila. Grabe yun, ha? Siya naman kasi, iba to. Iba. Oo. I remember covering him back then. Nag-championship. Nung huli niyang 2 years, champion siya, last 2 years niya. Nung huling year niya, humakot siya ng awards. Ganon. Parang server, finance MVP, lahat yun napunta sa kanya. Ganon. So, ganon siya ka-well-accomplished a player. Pero alam natin, ang hirap, lalo sa volleyball player kasi dito sa Pilipinas, at least locally, ngayon pa lang nagkakaroon tayo na nagpapadala sa ibang bansa or at least nagpapadala sa ibang bansa para maglaro sa mga club teams doon. Pero ikaw, yung transition mo, paano yun? Kasi konti lang yung players na matatawagan mo para ma-share yung experience nila. Paano yung naging transition sa'yo from training locally dito sa Pilipinas to going to Japan and competing against, the best of the world to di ba? Mga players. Siguro yun una na-adapt ko rin yung training camp namin sa Japan So parang yung pagpunta ko doon, madali na yung pag-adjust. Then yun, sobrang laking natututunan ko doon. Then after that, yun sa SEA Games, sinishare ko lang din yung iba. Yung sa mga teammates Oo, mo? yun. Kaya siguro malaking bagay din yung paglalaro sa ibang bansa. Nakakapasyal ka ba sa Oo. Japan? Dapat lang. Kasi every game namin, iniikot namin Japan. Ang sarap naman. Home and away. Yun, tama. Ano yun? Parang nagpa-travel NBA, ka sa parang home ganun. court nung kalaban mo. Ganon. Okay. Pinag-usapan natin that you're the only Filipino on your team, right? Tama. So, syempre, magkaiba yun from staying here and playing with, your fellow Pinoy. So, ano pa yung pinagkaiba from playing in your club in Japan and playing here in the Philippines? Siguro yung talagang andun yung commitment ng mga Japanese player. Talagang pag volleyball ka, talagang volleyball player ka, talagang nandun yung puso mo para maglaro. Talagang every game binubuhos nila yung best nila. Talagang dugot pawis din talaga para makamit yung panalo. Communication, di ka naman na... Communication. Kasi isa sa mga challenges yan pag yung ng mga Pinoy sa Japan Pero doon naman sa team ko, may translator ako. Then, May dala-dala kang translator? Hindi naman. May dala-dala ako big time Hindi naman. Meron silang coach na, assistant coach na from ibang bansa. Like, taga-Africa. Marunong siya mag-English. Then yun,
translate niya to Japanese to English. Brian, maraming salamat sa pag-share nun. At Thank saka you gagawin ko yung mga tinuro mo sa amin dito kasi Yes po. pagmula dun sa first aid kanina at saka dun sa rehab exercises sa tinuro mo, gagawin natin yan. Pero ito, bago ka namin i-let go dito, meron ka bang sasabihin, advice sa mga young players ngayon, yung mga nag-a-aspire, yung mga high school pa lang, college, na gusto ring maabot kung ano yung naabot mo na? Tuloy-tuloy lang sa pangarap. Then kahit ganito pandemic, siguro ito yung time na para improve pa natin yung mga yung mga kulang natin sa sarili natin. Then pagtapos nito, doon natin ma-apply. So parang tuloy-tuloy lang, huwag susuko. Then huwag natin kalimutan din si God sa kayong pag-aaral. Ayun. Ayun lang. Bryan Bagunas! Legend to man, iba to. Thank you for accepting our invitation here at the Rise Up Stronger and for being an inspiration to all of the young volleyball players who want to reach where you are right now as well. Up next, isa pang inspirasyon ng ating makakasama, isang NCAA standout na naghintay at nagsumikap sa loob ng 13 years para makamit ang minimithing SEA Games gold medal. Let's meet San Sebastian College's star track athlete, Mervin Guarte. Bilang kinatawa ng delegasyon ng San Sebastian College, humamig si Mervin Guarte ng maraming gintong medalya at magpahanggang ngayon ay hawak niya ang record sa 800 meters, 500 meters, 3,000 meters steeples at 5,000 meters. Bilang bahagi naman ng national team's athletics, ilang beses na rin siyang naging kinatawa ng Pilipinas sa SEA Games kung saan nakapag-uwi siya ng 2 silver at 1 bronze medal. Pero sa loob ng 13 taong inilagi niya sa athletics, naging mailap ang SEA Games gold medal. Ngunit di nasiraan ng loob si Mervin. 2019, nagdesisyon siyang lumipat ng disiplina at nagsimulang mag-train para sa mas mapanghamong 5K by 20 event ng obstacle course racing. December 2019, natupad ang kanyang pangarap. Sa wakas, nakopo ni Mervin Guarte ang minimithing SEA Games gold medal, sipag, tiyaga, at di pa dadaig na pusong Pinoy. Yan ang meron si Mervin Guarte. We are with Mervin Guarte, ang nag-uwi ng gold para sa ating bansa mula sa SEA Games. Mervin, narinig natin yung kwento dahil pinag-usapan natin to kanina off-cam. Yung kwento mo, 13 years kang naghintay, nagsakripisyo, tapos lagi kang nagsisilver sa former event mo dito sa Southeast Asian Games. Pero finally, diba, finally nakakuha ka ng gold nitong huli. Paano mo minotivate yung sarili mo? Kasi pakiramdam ko, syempre, kada taon, sayang, konti na lang eh. May gold na ako. Actually, mayroon akong isang laro na natalo ako 0.01 seconds lang. Oh my Up to God! finish line kaming dalawa. Oh. How do you, get back from that? Paano mo minomotivate yung sarili mo na, hindi, next time makaka-gold ako, next time na competition makaka-gold ako? Actually, nung time na yun, inisip ko na sa sarili ko na hindi ko titigilan eh. Kasi nandito na ako eh. More than 10 years na ako naglalaro, naghihirap. Bakit dito sa huling ano to? Kasi ambisyon ko talagang mag-gold ng SEA Games. Ang gold talaga. Sabi ko sa sarili ko, gagawin ko ang lahat. Sige. Gagawin ko ang isang bagay na dapat kong gawin at kailangan kong lampasan para lang makuha yung gintong medalya na yun. And then nung sa athletics ako, hindi ko talaga siya nakuha. Yung dati mong event sa athletics Oh. ay, ano yung specific event mo dati? 800 and 1,500 meter. Na Doon running? lang ako pabalik-balik, silver, double silver, silver, bronze, pabalik-balik. Balik-balik. So, nung 2018, mayroon akong isang kaibigan na sabi niya, bakit hindi mo i-try to yung OCR? Na bagong event to, meron sa SEA Games ito, bakit hindi mo i-try? So sa tagal ng panahon, parang masakit sa puso ko na bakit ko iiwan yung athletics. Oh. Nandito ako naghirap eh. Almost 11 years naghirap ako dyan. Sabi ko, bakit ko iiwan? Pero bandang huli naisip ko rin, baka hindi rin ibibigay sa akin tong gintong medalya kung doon lang ako sa event yun. Bakit hindi ko i-try na lumipat sa ibang event? And then nung nag-try out ako, maganda yung result. Talagang sinabi nung na Para dito ka? oo, para ka dito. So tinanggap ko na maluwag sa puso ko. Kahit masakit man iiwan yung athletics kasi sobrang tagal ng sinabi ko sa sarili ko na dito pagbutihin ko, dudublehin ko yung paghihirap ko. Sa isang taon lang, magagawa akong lahat na yan. Baka sakaling mag-gold ako. Ano ang
feeling naman na you finally got what you wanted? Sobrang sarap sa buhay. Umiyak ka? Iyak, talagang iyak Iyak ako. talaga. Sabi ko sa sarili ko, lumod ako sa finish line, sabi ko, ito na yung pagkakataon. Matagal kong sabi niyan, matagal kong hiningi. First year mo sa new sport when you won the gold. Oh, yes. For 1 year lang, it only took you 1 year to 1 reach the gold. Grabe. Oo. It was meant for him talaga. Oh, at iba yung OCR kasi kumpara mo Sobrang yung hirap, training sobrang hirap. Triple yung hirap kaysa sa athletics. sa athletics. Sobrang Kasi dahil lahat to kailangan mo paganahin. Hindi siya marunong takbo lang. Kasi sa takbo, nakakalamang na ako. Doon sa yung buhat, bitin, sabit, hindi na exercise, magbubuti ka ng penalty, gano'n. Sobrang hirap. Kaya yung training ko talagang, sabi ko nga sa sarili ko, dugot pawis ang pinuhunan ko dito. O ito, di ba? Ang dami, mas complicated to, pero doon ka pa naka-gold. Di ba? Doon ka pa naka-gold. May din, nakuha di ko ba? siya. So talagang congratulations. Ang laking bagay niyan para sa Sobra. inyo. At kayo rin yung nag-start niya kasi isa to sa mga pinakabagong event Oo, sa ngayon. Southeast Asian Games, di ba? Okay. Pero right now, pinag-uusapan na natin yung mga exercise, Mervin. Unti-unti, pwede na ulit bumalik sa pag-exercise, di ba? Lumalabas na konti-konti yung mga tao kasi at least medyo nag-a-apply na ng safety protocols yung mga gym natin. Meron ka bang mga tips? Unahin na natin sa pinakasimple, sa tamang pagtakbo o para sa mga kapuso natin na gustong mag-take up ng running o kasi yun yung pinaka-simple na pwede mong gawin na exercise. Unang-una, advice ko lang sa kanila yung huwag magmadali. Maglaan ka ng sarili mong oras sa sarili mo. Hindi yung sabihin na automatic na pag nakasuot ka ng sapatos mo, shoes ka na, ready ka na, nakasanto mo, ready to run. Hindi. Kailangan mo mag-stretching, lahat kompleto. Correct. Huwag mong madali yung sarili mo. Kasi yung isang bagay na yan, pagtakbo, hindi yan ganun kadali na makukuha mo kaagad, na maging mabilis ka kaagad. Hindi ganun. Kasi kailangan mo talaga ng endurance yan bago mo siya makuha ng... Di ba mo, pag sinabi mo running, di ba, pagmamadali yung nasa isip mo. Kasi takbo na ako. Kasi gusto mo kaagad matapos. Oo, Parang kailangan. So, matapos. importante mag-stretching at mag-condition. At gagawin natin yan sa pagbabalik ng Rise Up Stronger, the NCAA Season 96. Running is one of the cheapest and most effective exercise na pwede natin gawin. Kailangan mo lang ng outdoor space, a comfortable set of shoes, and you're all set, actually. That's true. But it's also good to ask, tama ba yung aking pagtakbo? Form, lahat, equipment, itanong natin yan sa ating bisitang champion runner na si Mervin Guarte. Sige, unang-una, Mervin, yung tanong natin, meron bang tamang way ng pagtakbo? Saan kailangan magsimula? Actually, yung tamang pagtakbo talaga, yung tamang form ng bagsak ng paa. Kasi may tinatawag tayong tiptoe, yung hindi pantay yung bagsak ng paa. Yan yung number one nagiging cause ng injury natin. Injury. Kasi pag hindi mo nagawa ng tama yun, marami kang mararamdaman sa lahat ng mga muscle mo Ibang mag-react. parte ng legs Kailangan mo. talaga proper, mayroon tayo dyan yung tinatawag na stretching. Stretching. And then drills. Kailangan mo makuha sa drills ng tama yun. Alright, simulan natin sa pre-running routine. Ano ang tamang warm-up or stretching bago tumakbo? Sige. Let's see. Actually, pag nag-start ka ng light jogging, simple lang, kailangan mo lang stretch lang yung paa mo. So, para ka Lunges nang lunge. oo. Mag-demo Para lang ka nga, ma-stretch lang, Martin. ma-stretch lang yung stretch lang yung Yung calves. Calves. So, dapat Hamstring, yung no? And then left and right siya. left and right. Gawin mo lang siya yung mga 10 seconds. Yan. Ganun. Okay. Tapos side. Bilang Side. side. Tapos left and right. Kailangan mo feel mo yung stretch dito. Oo, dito. Kasi ito mismo ron dito yung gumagana pag ikaw Pag tumatakbo. tumatakbo. Correct. And then left and right siya. Pag gumaganyan ako may tunog ng malakas, healthy ba yun? Tama ba yan? Hindi ko alam. Healthy ba yun? Tama ba Palagay ko, ginagawa ko? nababanat yung boto mo. Stretch ka lang. Pero kung ibang tunog yun, ayun, hindi ko abot yan. Di mo abot yung paa mo? Hindi. Akala ko healthy ka pa naman. Ayun, hindi abot naman, pero hindi ko. Kailangan nakadikit siya. Ayun, ganun. Oh my God, ganun lang. Okay ka na, ready ka na. Yan yung basic stretching Basics lang, before running. Yan.
Madali lang gawin, so dapat gawin natin yun bago tayo mag-run. So yun yung pre-running natin, nag-stretching na tayo. Pag tumatakbo tayo, ano dapat yung ginagawa? Nabanggit mo kanina yung tamang landing. Tamang landing. Nung paa. Paano yan? Sige. Mervin, explain mo sa amin, paano ba dapat yung landing? Dapat yung tamang paglanding ng paa, kailangan dito. Oh, toe Kailangan. first Oo. or heel first? Hindi, ito. Toe first. Kailangan dito talaga siya mag-uumpisa. Kasi pag mabilis yung takbo, ito na yung sumasaya. So ganyan. Unlike yung iba, pag dito, tipto yung tawag doon. So yun yung malaking nagkukos ng... Ano ulit? Gusto ko din malaman. Gilid. Oo, Yung sa gilid gilid. ng ano. Kasi Dapat ganito? Hindi, Hindi, dapat dito. ganun. Dapat ganun yung tapa? Dito. Hindi po masakit dito yan or tama pag masakit dyan? Hindi, less impact. Kasi dito yan. Oo. Okay. Yun siya. So, toe muna, tapos heel. Yun yung Okay. landing mo. Oo. Yun. Yun yung tamang ano ng paa. Pag ganito, ano mangyayari sa'yo? Pag dito yung bagsak ng paa natin, Okay. mali yan. More on nagre-react yung muscle natin dito. Ah. Kasi yung bigat dito natin nilagay, unlike dito na natatapon natin yung paa ng maayos. Wow. So, ganun ka-importante talaga yung Oo. tamang form. Kasi Yeah. Yung tamang form ng pagtakbo. pagtakbo. It's good that we know kasi when we're taught how to walk properly, di ba ganun? Correct. Oh, Diba heel, toe first? Iba-iba yun per tao eh. Per Sa totoo tao. lang. Oh, iba-iba. Unlike sa amin, pag kami long distance, may tinatawag yung long distance, may short distance. Kasi pag long distance kasi, mas pabor talaga sa amin yung dito. Long distance Ah, na long ganito. distance. Tapos pag short distance, Pag short distance, kaya nga depende rin sa tao. Meron din ibang ginagamit ito. Pero sa akin, advisable ko lang, hindi ito. Advisable. so dapat Dito pakiramdaman yung mo tama. din kung may na-feel kang hindi Tsaka tama. talagang iwasan natin yung mag-tipto. Yun yung magbibigay ng Tsaka meron ding ibang tao kasi na buong paa. Yan, yung buong ganyan paa. sila talaga. Hindi yung buong May bigat ng ganyan katawan, ako. yung bigat ng katawan, Oo. dito lang din yun. Kaya Yes. masakit mo rin yung katawan nila. Kami nararamdaman pagkatapos. Oo, yun talaga. Ganun ba talaga tumakbo? Oo, Kung katawan masakit, iba-iba masakit. Pero, yan, iba-iba form mo kasi. Ibig sabihin, tama yung form. Oh. Good to know! Thank you, Mervin. Mervin. Thank you po. Salamat sa pagturo ng tamang pagtakbo. And of course, congratulations na matagal mong hinintay gold. Grabe, sobrang inspiring talaga yung story mo. And do you have anything to say pala before you leave? A message to the younger athletes or to people who want to switch career paths or want to follow your story? Okay. Anong message mo sa kanila? Doon sa mga kasama ko, kapwa akong athlete, dati pa lang since varsity player ako, Mercy ka. since varsity player ako, gusto kong sabihin sa inyo na go lang kayo. Yung alam yung tama yung ginagawa nyo, karapat-dapat sa inyo yan. Pagdasal nyo lagi na lahat ng bagay na hinihingi natin ay bibigay sa atin ng tama at maayos. Ingatan ang sarili, alam mo naman natin sa panahon ngayon, medyo dumadaan tayo sa pagsubok na hindi maganda. Ganun pa man, hindi ito magiging dahilan para hindi natin maabot ang ating pangarap. Tuloy-tuloy lang ang plano, tuloy-tuloy lang ang pag-ensayo. In the end of the day, I'm sure mananalo tayo. Yan! Gandang message naman yan. Mervin! Thank you so much for joining us here on the show. Up next, makakwentuhan natin ang isa pang young Olympian sa larangan naman ng sculling. Plus, magsisimula na ang inyong inaabangang NCAA Season 96 Basketball Skills Challenge. All of these when Rise Up Stronger returns. Being a tracker in Atimonan, Quizon, he chose to shift and train as a rower at the age of 15. 4 years later, at the age of 19, he became a SEA Games gold medalist for sculling. And now at 21, he is in Tokyo fighting to bring home a medal for our country. This is Chris Navarez's journey to the 2021 Olympics. Ako po si Chris Marasigan Nevarez, 21 years old from Philippine rowing team, and isa po ako sa 19 na Olympian na sasabak sa Tokyo Olympics. Nagsimula po ako magustuhan yung sports, grade 3 po ako. Nung nag-grade 7 po ako, nag-start po ako sumali sa athletics, track and field, tapos nakapasok po ako ng 400 meter sprint na event. Nag-basketball din po ako nung grade 10. Alam na nakapasok na ako, tapos bigla namang may isa pong dating national team na nasa rowing, si Justin Kyle Viñas. Naghahanap po siya ng may potential, matangkad, na pwedeng sumama sa kanya na mag-tryout sa rowing. Kaya po na-discover ko po yung rowing. Actually, hindi ko rin po alam kung ano yung rowing. Ang sabi lang sa akin na
Water sports po siya na nakasakay sa bangka. Ayun, mahirap siya nung unang linggo kasi naninibago pa yung katawan namin. Actually ako, sumusuka ako pagkatapos ng gym session. First competition po namin nung 2015 December. So mula nung nag-start po ako ng July ng 2015, 6 months training. Tapos sa Paway, Ilocos Norte po kami unang naglaro. Yun po yung unang exposure ko. Tapos sumunod po nun may Vietnam Surf Championship. Naka bronze medal po ako dun junior. Tapos 2018 sa Korea, naka-silver medal din po ako doon. 2019 po yung halos pinakamarami kong medal. 2 medal po ako sa Thailand. Tapos ayun po yung first gold ko po nung SEA Games 2019 sa Philippines. Hindi po nung una, hindi ko talaga iniisip na makakapasok ako sa Olympic kasi sobrang hirap po magpa-qualify pagkadating sa ganyang event. May dala lang po talagang swerte tapos pagtsatsaga kaya siguro nakapasok. Nag-start po yung competition ng Olympic qualifying sa Asia noong May 5 hanggang May 7. Tapos ang result po noon is pang 9th place po ako. Ang una ko pong tinawagan after nung sinabi na official na na-qualify ako si mama po talaga. Yung pressure nandun pero yung confidence naman po na makakalaban ka, makakapantay ka, makakahabol ka sa mga kalaban mo. Andun po talaga yung tapang. Lagi po sa akin sinasabi ng mga coaches ko na ito yung time mo pag ipakilala yung rowing ulit sa Olympics after 20 years. So ibigay mo yung best mo. Huwag kang susuko kung ano yung napag-trainingan natin dito, ilabas mo lang sa competition. Yung laban ko po inaalay ko talaga sa buong Pilipinas. From the NCAA Studio of Champions, nandito tayong muli sa Victoria Sports Tower because this is it! Sisimulan na natin ang inyong pinakaabangang Rise Up Stronger All-Stars Volleyball Skills Showdown. Mamaya, makakasama ko na ang ating Rise Up Stronger correspondent na si Anton Rojas as we bring the action on the court. While I will be at the courtside at nakaabang sa mga pangyayari after each event, the 10 alumni players will compete sa 2 elimination rounds but only the top 4 players will move on to compete sa championship on August 3, Tuesday. This afternoon, 4 na alumni athletes ang magtatagisan ng galing from San Beda University, Sherry May Quizon. Representing University of Perpetual Help System Delta, we have Aurora Tripoli. Wearing the colors of De La Salle College of St. Benilde, Marites Pablo. And carrying the banner of Jose Rizal University is Angela Bondoc. Ang unang event sa ating Skills Showdown ay ang Spiking Showdown. This will test our competitors' accuracy sa pag-spike ng bola. Dito sa ating court, meron tayong 3 color target points na kailangang tamaan ng players to score a point. They are given 3 balls kada target. Kailangan nilang i-declare ang kulay na kanilang tinatarget bago sila tumira. 1 good hit equals 1 point, pero time is also a factor dahil in case of a tie, the player with the fastest time will be given a higher ranking. And now, let's meet our first player, ang pambato ng aking alma mater, San Beda University. Hi, I'm Sherry May Quizon, representing San Beda College Menjola. I was a center spiker from 2007 to 2012. Proud akong ilaban ng school ko ngayon because sa dami ng mga players from alumni, ako ang napilit to represent this challenge. Kailangan matakot ang mga kalaban sa akin because Bedans bleed red. I'll try to do my very best to win this challenge. Hello po sa inyong lahat mga kapuso. We are here inside the Victoria Sports Tower para sa ating Rise Up Stronger All-Stars Volleyball Skills Showdown. And we are about to begin our volleyball or spiking challenge natin, spiking showdown, at aking mga kasama dito sa panel to help me commentate, analyze this game is my guy Anton Rojas. What's up, bro? Mart, it's been a while, and you know, this is something I've been waiting for such a long time. Ever since I've joined you and Sophia and Myrtle at the NCAA Studio of Champions, I did say that GMA and NCAA, they were working on something, and this is it. The All-Star Day, and we're excited to see everything go down. That's right. Excited tayong lahat. Personally tayo dito sa commentator's booth because it has been a while for us since we last saw live volleyball action. And for the players naman, syempre, it's been a while din. Di naglalaro to sa court eh. Sa bahay lang to naglalaro, sa bahay lang sila nagtitraining. Ngayon, they have a huge opportunity to showcase
their skills on the court once again. So everyone's excited and we cannot wait to see what's going to transpire here on the court. Ayun na nga, ipapakita ng ating mga manlalaro ang kanilang volleyball skills today, starting off with the spiking showdown. So we will be having a default setter for this, Hilario Escorial, a coach from Charis High School. So he will be the default setter for the 10 participating alumni of all the representing schools here in the NCAA. Should be an exciting showdown. And a crucial component as well kasi syempre, tignan natin kung makakakuha agad sila ng connection with Coach Hilario. Importante yan, especially with the spiking showdown kasi siya yung magsiset-up dun sa ating mga spikers para maging comfortable sila to hit the spots on the other side of the court. So tignan natin kung sino yung mga nakausap niya, sino nagbigay sa kanya ng pagkain. Biro lang. Pero syempre, excited tayong makita rin yan. Yeah, we're gonna see who developed the chemistry the quickest. The players had a chance to warm up a little bit. Right. Now it's up to them to show what they can do on the court. And right now, we have our first player on deck. Nandito si Cherry May Quizon of San Beda University going first. Cherry Quizon is first up in our spiking showdown, and we do have to take note that she's gonna start targeting the red spot, followed by the yellow and then the blue. She played 5 years for San Beda, and she plays the middle blocker position, Marts. Yeah, now, that was a close attempt para dito kay Cherry May. But for middle blockers, we expect her to excel dun sa ating middle spot, which is the yellow spot on the court. And she will have 3 attempts per spot. Ito, medyo kumukuha na ng hangin. Ayun, si Cherry. Marts, nakakuha siya ng isang puntos kanina sa pula. So this should be her specialty, as you mentioned, dahil gitna itong si Cherry Quizon, pero kinukuha pa niya yung timing kasama si Coach Hilario. She has 1 point so far, pero she failed to hit the spot that time. So she has to move on to the blue spot now, which is the corner pocket. This is a cross-court attack that will come from her. So pag gitna, Anton, this is not what they usually do, so it's gonna be a challenge for her. Yung mga naging teammate nito, bigatin din si Janine Marciano at saka si Ces Molina. So she's got to channel a little bit of Marciano here with the cross-court attempt to hit zone 5. Cherry, kunwari nanonood si Ces. Ayan na. Yeah, that was the last attempt, I believe, para dito kay Cherry May Quizon. She only got 1 point, and that was from the red spot. So 1 point officially ang tali dito kay Cherry May. Now, let's turn you over to Miss Sophia Senoron. Kakausapin niya ngayon si Cherry. Thank you, Martin and Anton. At ngayon, kasama ko si Cherry May, our first competitor from San Beda University. So, Cherry May, hello. Hi. How does it feel to be our first competitor for this round? It was quite, I felt nervous. Really. Medyo nakakaba, diba? And it's been a while pala since you played volleyball again, I heard. Yes. So, saan ka ba nahirapan sa skills natin ngayon? To be honest, with the spiking, parang I had a hard time na tumalon. Kasi nga, it's been a while, so yun. Tumalon. Yes. Oo nga. And with the timing of the ball, yun. Timing of the ball. Pero nakapag practice ka naman before, right? Or never ka na talaga nag-volleyball after graduating? Nakapag-practice naman since it's one of my hobbies also. But lately, since it's pandemic, yun, Yes. Wala na talagang laro, yun. Well, that's okay. You still gave it your best shot. And right now, we're gonna give you some time to freshen up. And abangan kasi ang mga pambato ng University of Perpetual Help System Delta at De La Salle College of St. Benilde will take their power to the court sa pagbabalik yan ng Rise Up Stronger NCAA Season 96. Will be represented in this round. Only 4 will be competing this afternoon. Ang natitirang 6 will be coming back tomorrow and the day after for the spiking showdown before they all compete for the serving showdown. We will be computing their scores for both games to determine who will be a part of the final 4 and come back for the championship game. Now let's move on to the second competitor from University of Perpetual Help System Delta, Aurora, Tripoli. Hi, I'm Bianca Tripoli from University of Perpetual Help System Delta. I was an open spiker from Lady Altas from 2016 to 2020. Proud po ako ilaban yung school namin dito kasi po sa sobrang daming players po na pwedeng i-represent yung school namin dito, ako po yung napili. Willing ko pong gawin lahat ng mga natutunan ko po nung naglalaro pa ako. Ang masasabi ko na lang po sa main na maglalaro ay enjoy na lang po namin yung game.
Well, Aurora is her formal name, but Marts, you and I have covered her. This is Bianca Tripoli from Perpetual. She's going to be going in this sequence, blue, yellow, and red. Open spiker who played 4 years for Perpetual. That's right. Up until season 95, played in the finals in season 94 as well against Arellano. So this is a very experienced player and spiker as well. Pero inuna niya yung pinakamahirap na spot dito, yung pinakamalayo, yung blue spot natin. And this will be her third attempt for the spot. So far, 0 out of 3, 0 out of 4 si Bianca. And let's see if she can recalibrate and target the yellow spot. She was the team captain for 2 years para sa Perpetual. Itong si Bianca. Itong sa yellow spot, in-off speed. Bianca yung tira niya para medyo mahina lang. Now she is on to her third spot. So far, nothing's fallen. Ito na yung huli niyang pagkakataon. Down the line for Bianca Tripoli. Let's go, Bianca. Down the line. Oh, so close. Just a little bit short. So, Bianca unable to get a point there. And Sophia will be speaking to Bianca. Thank you, Martin and Anton. And yes, kasama ko si Aurora Tripoli right now. And how are you, Aurora? Okay lang po. Alam ko wala kang warm-up, but you were still able to deliver. But if you could change something about your performance today, what would it have been? Siguro po dapat nag-iba po ako ng sequence ng target. Kasi mas malayo po yung napili ko. But you know what, Aurora? It's still a great day because you are back in the NCAA. How does it feel to come back? Sobrang saya po kasi syempre kahit graduate na po, naging part pa din po ako ng season 96 po ngayon. Yes, and of course, this is only the first round, so you still have time to get back in the game. But before that, let's move on to our third competitor from De La Salle College of St. Benil, the Marites Pablo. Hi, my name is Marites Pablo, representing De La Salle College of St. Benil. I was open hitter from 2017 to 2020. Proud akong ilaban ng De La Salle College of St. Benil dahil may tiwala ang school ko and nagbibigay sila ng motivation. Dapat matakot ang ibang school dahil prepared ako. Nagpapatuloy ang Rise Up Stronger All-Stars Anton Ross and Martin Javier here. The volleyball idols that we've been witnessing are a little bit rusty, pero we expect things to pick up dito sa ating susunod na participant. That's right. And most especially our next player here. Nabanggit mo na, Anton. This is a player na talagang nakita natin, nag-warm up kanina, parang kondisyon na kondisyon pa. Is Marites Pablo, who made a name for herself playing for the CSB Lady Blazers for 3 years in the NCAA under Coach Jerry Yee. And imagine, Mark, she's the youngest of 10 children. Pero malakas tong si Marites. Ito na. She will be targeting the red spot para sa kanyang first 3 attempts. So, again, na yung first 2 players natin medyo hinihinaan pa, hindi masyadong talagang kargado yung mga spike nila. But, you know, that's not what we are seeing in the first 2 attempts mula dito kay Marites. Una pa lang talagang focus na siya. So, red, yellow, and blue. Yan ang sequence ng tinatarget nitong si Marites Pablo. And the yellow is usually for the middle blockers, pero open spiker itong si Marites Pablo. I'm expecting her to make some noise pag blue na yung tinatarget niya. Correct. Oo, yung mga cross-court hit, yun yung i-expect natin mamaya sa kanya. But for the yellow spot, I think we are expecting to see yung mga off-speed, yung mga drop shot nila. Ito, wala pa siyang tinatamaan. So far, she is down to her last 2 attempts dyan sa ating blue spot. And down to her last one, zone number 5 para kay Marites Pablo. Cross-court attack. Will this be it? Marites Pablo! Yes! Dinagdagan ng anghang. Marites Pablo nakapuntos para sa kanyang kupunan, the CSB Lady Blazers. And she ties Cherry Quizon, who was also able to get a point earlier, Marts. That's right. Hindi lang pala kargado. Clutch din pala. Ito si Marites Pablo getting 1 point off the blue spot. So right now, puntahan natin ngayon si Sophia Senoron na makakausap si Marites. Thank you, Martin and Anton. Kasama ko ngayon si Marites Pablo from CSB. Congratulations, you scored 1 point. You are now in the lead with from SBU Cherry May. How do you feel about your performance today? Nakakakaba siya, nakakapagod. Kasi parang it's been years na naglaro na. Ngayon na lang ako nakapaglaro.
It's really been years, but it seems like you're really giving it your all. And I don't know a lot about volleyball, but it seems like your form is still there. And like Anton mentioned a while ago, you come from a sport family, a sporting family. So nakakababa na after all these years, bumabalik ka ulit NCAA and you really have to give it your all. Yes. Yes. Pagod. So we'll give you some time to rest muna, Marites. But congratulations again on your performance. You still have round 2 to work on later on. And we'll get back to that sa pagbabalik ng Rise Up Stronger NCAA Season 96.